Magandang araw mga ka-Buildrite. So nandito tayo ngayon sa isang likod ng building. Tinatanong ng marami sa atin, ano ba ang tamang paraan sa pagwa-waterproof ng gusali or ng isang building? So dito sa video na to, i-share namin sa inyo, ano ba ang mga dapat katangian ng inyong waterproofing? At ano ba ang tamang paraan sa pag-waterproof ng building? Gusto ko muna i-share sa inyo para maintindihan natin lahat ang iba't ibang klaseng waterproofing products na meron depende sa lugar na gagamitan natin. Kailangan natin muna maintindihan na iba ang waterproofing para sa toilet and bath, iba ang waterproofing para sa mga roof deck, iba ang waterproofing na ginagamit pang negative side tulad ng cistern tank or ng mga septic tank natin. At iba rin ang waterproofing sa ginagamit sa firewall or na mga buildings. When it comes to building, ang unang madalas na tanong sa amin ay sapat na ba ang gumamit ng pintura as a waterproofer? Ang masasagot po namin dito, dapat po ay una intindihin natin kung saan gawa muna ang pintura. Kasi most of the paints dito sa Philippines are made of acrylic. But there are two types of acrylic. There is pure acrylic, which has good UV resistance, maganda yung color retention. Meron din naman ang styrene acrylic. Ang maganda naman sa styrene acrylic ay maganda ang kanyang resistance sa water absorption, maganda ang kanyang flexibility, pero may konting yellowing effect lang, lalo na kapag puti ang ginagamit natin. So, ang re-recommend ko po, pag ginagamit po ng styrene acrylic, ay gumamit na lang po kayo ng medyo ibang kulay. Huwag na lang po puti kasi may tendency na magkaroon ng mga yellowing effect. Kaya minsan, pag after 1 year, 2 years, medyo makikita nyo, medyo madilaw ng konti ang mga puti. Gusto ko lang din i-share din sa inyo, under sa styrene acrylic naman, napakaraming klaseng styrene acrylic. Probably there will be more than 100 types of styrene acrylic. May styrene acrylic na hard, may styrene acrylic na soft, at meron din mga styrene acrylic na medyo gitna. Ang hinahanap po natin ngayon dito para maging maganda ang waterproofing natin ay yung soft na styrene acrylic. Unfortunately, ang mga soft na styrene acrylic ay mas mahal kaysa sa hard. Kaya importante po na chine-check po natin yung mga binibili po natin na mga styrene acrylic or mga waterproofing for your buildings. And there's a soft naman, you have to check naman kung gaano kapal ng film na to, gaano ba yung durability na to. So, ang dami talagang chine-check. There are different kind of tests that you have to undergo. Here in Buildrite, we use different kind of tests to make sure that it is the correct waterproofing test. So, right now in Buildrite, we're just using the Euro standards. We have the water impermeability test. We also have the tensile test. We also do the tensile adhesive test. And we also do of course, the crack bridging test to make sure that the waterproofing passes the standards, the quality needed to be a good waterproofing product. So ang tanong na lang ninyo probably sa akin, Sir Derek, ano po ba ang pwede nyo i-recommend sa atin sa building? So for us, in Buildrite, we would recommend Sapal RTU or Sapal na ready to use na waterproofing for your structures or building. Bakit? Yung styrene acrylic na ginagamit ng Sapal RTU ay soft, at the same time, it's also durable. Just to share, ang film thickness ng Sapal ready to use is almost 80 microns. Normally, ang paint would have around 30 to 40 microns. Just imagine, doble yung kapal. And then if you use 3 coats for this, you have already around 240 microns. And that's a bit thick. Dahil dito, dahil makapal siya, it has good crack bridging effect. Bakit kailangan mo ng magandang crack bridging effect? Dahil kung nagkaroon ng mga hairline cracks, nagkaroon ng konting movements, or meron ka mga biga na gawa sa I-beam, and then pinagdikit mo ng semento, and then nagkaroon siya ng delamination. So, importante yung waterproofing na to bridge this gap. Under European standards, ang requirement ng crack bridging is around 0.75 mm. But Sapal RTU has 2 mm crack bridging effect. So, that's more than enough para sa crack bridging or para sa waterproofing effect. Aside from that, gusto ko din i-share, ang maganda rin sa Sapal RTU is that meron din siyang magandang anti-efflorescence. Okay, so ano ba ang anti-efflorescence or meron siyang qualities ng alkali guard. So ano po ba yon? Ang efflorescence ay basically salts.
Okay, kung nakakita kayo, nagpintura po kayo ng building na structure. And then meron kayong nakikita, di ba? Minsan pa nagpintura ka ng blue, nagpintura ka ng gray, biglang may nakikita ka mga parang puti-puti sa pader natin. Those are salts. And saan ba nanggagaling ang salts? Okay, ang salts normally nanggagaling sa concrete po natin, nagawa sa buhangin, semento, graba. Dito, nanggagaling kapag yung structure natin, nagpalitada po tayo. Tapos yung pagpalitada po natin, nagkaroon po ng tulo or nagkaroon ng leak or napasukan ng tubig. Ang tendency po ng tubig ay siya yung magsaserve as medium para ilabas po yung salts. Minsan kaya ang mga firewall po natin or yung mga building natin, nagkakaroon po ng salts because there is moisture somewhere sa building mo. Suggestion ko, you have to check kung saan nanggagaling, probably sa mga leak ng bathroom or roof deck or probably may mga leaks ang tubo ninyo, yun yung una nyo i-check. Ang isa pang maganda sa Sapal RTU is that it comes with the base of white na pwede mong itint using Sinclair na acrylic colors. Of course, meron din namang gray, but if you want different colors, you can easily mix it. Of course, Sapal RTU is also flexible. Alright, so panoodin natin muna paano nila apply ang Sapal RTU sa building na to. Walang isang waterproofing na pwede sa lahat. Iba ang waterproofing for roof deck, iba ang waterproofing pang negative side like cistern tank. So we need to have a detailed observation kung ano ang gusto mong i-waterproof, saan ang gagaling ang tubig, para makapag-recommend ng tamang waterproofing na gagamitin sa iba't ibang areas ng ating bahay or ng ating building. So I hope nalinaw sa inyo ang pure acrylic sa styrene acrylic, ano yung mga different tests na available na pwedeng ma-check, and na-explain ko rin ng maayos kung paano ba ang tamang methodology sa pag-waterproof ng building. I hope marami kayong natutunan. This is Derek Tan. Ulit, kung may tanong kayo, huwag mahiya, magtanong para sigurado